fried chicken. Welcome sa Barangay YPL with Yes! I-ready na po natin ang ating crispy fry at ang ating chicken para sa gagawin nating fried chicken. Ayan, magpainit na po tayo ng mantika. Kapag mainit na ang mantika, ilagay na natin ang ating manok. Dagdagan pa po natin ng isa para hindi siya nag-iisa. Char. Damihan pa natin para lalong mas masaya. Welcome sa Barangay YPL with Yes! Ayan, at mukhang luto na. Dututin natin. Okay guys, at pwede nang iserve. Maraming salamat sa inyong pagsama sa aking vlog na pinamakatang lutong waray. Mula dito sa Hernani Susama, ako po muli si Alexandra Antipolo
nagpapaalam sa inyo at huwag niyo po sanang kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel.